kami ng natong laing. Natong or laing. Oh. Kasama naman yung mga batuta. Oh, may gulay. Nangangati tayo dito. Puro damu-damuhan. Damu-damuhan. Hello! Maganda ng ano, hindi oh. Maganda ng complexion. Pagka nasa labas, maganda yung complexion. Paano kung sinasabi ko sa inyo noon, nung bata pa kami ito, inaakyat namin yan. Dati, namumulot kami ng mga laglag na sampalok. Ngayon, wala na. Ano na siya, matanda na, masisira na. Ay, bago na yan ang sampalok kasi yung luma doon, namatay na yun eh. Bagong sampalok na to, baka anak to nung dating sampalok. Kukuha kami ng laing dito. Ulam namin mamaya. And papakita ko sa inyo kung paano siya lulutuin na hindi mangangate. Di ba pagka nagluluto ng laing makate, tapos si Papa magluluto nito, hindi siya makate kahit wala siyang halong masyadong sangkap. Hindi makate. Hindi magkakate kami. Ito yung tinaniman ni Papa ng laing dito sa mga gilid. Kukuha kami ng pang-ulam. Tapos, pwedeng taniman pala to ng gulay ang lawak pa. Puro kakao lang yung nakatanim. Pwede dito taniman ng kung ano-ano para may makain tayo balang araw pagka namunga na. Pwede man hindi manahilin yung mga masasak na mga lakya, mga sili, luya, sili, ganyan. Ano ni pagpapakal, tama na, parang pabakal. Dapat magtanim ka pa ng lakul. Ayun yung laing dito. Tarang. Maliliit lang siya, pero Sama ka muna doon. along highway lang to, along highway. Makahiya. Ito pala yung makahiya. Videoan mo na, ma'am. Ika lang. Ito yung makahiya na nilalaro namin na pag dinadaanan mo na napikit. Yung natiklop yung dahon. Bakit kaya, no? Ang galing ng mga dahon na to. Tingnan mo, oh. Pinipikit siya. Wow. Ito pa, oh. Oh, pumipikit. Ang galing ng dahon na to, ah. Nakaaliw. Malawak siya, oh. Ano kayang magandang itanim pa dito? Ano kayang magandang ilagay dito? Pwede kayang babuyan o baka or ano bang pwedeng ilagaan dito, kambing? Kaso kasi nakakatakot dito, baka mawala. Walang magbabantay kasi medyo malayo-layo din sa bahay, no? Katakot. Baka mamaya mamatay pa yung iba, malason, kung ano-ano. Ayan, kumukuha sila ng laing dito. Baka na lang sana. Mahal din kasi ang puhunan sa baka. Ito yung mga laing na tanim ni Papa dito. Dami, no? Kasama lahat ng mga bata. And ito si Kiel, yung anak kong lalaki. Nagkatanong kung nasan yung anak ko. Ito po, yung babae wala dito na sa Laguna pa nag-aaral. Baka bukas dumating, hindi pa sure. Bukas, babiyahe sila. Hindi pa sure. Nakakailang ka na dyan, Manilin? 1, 2, 3, 4. 21 tali. Ibibenta sa kainan, torong. 80 pesos. Pambiling ulam. Hindi, magluluto tayo mamaya nito. Kung paano lutuin. Ito yung first step natin sa laing. Lain lang yung mo. Yung first step natin.
imahimayin mo to. Maganda rin yung pinapatuyo muna. Ano? Pinapatuyo. Ayan, ito. Tuyo na sa tindahan naman yan. Para yan sa tindahan. Kasi sobrang daming... Ano yan? Ang bilis maubos doon ng laing. Kasi ito naman para naman dito sa bahay. Alam namin kayong lunch. Kailangan i-himay-himay muna siya katulad ng ginagawa ni sister. Manahilin. And dapat, huwag na isama to kasi ano, hindi kinakain ng mga batuta. Yan lang. And konti lang. Huwag din dadamihan masyado kasi hindi na masarap pagka sobrang dami na sabay-sabay. Parang, di ba gano'n naman pag natinuto ng marami, parang nawawala yung ano, sarap niya. Pero pag kaunti lang, parang pag nabibitin ka, lalong sumasarap. Eh, ano da? Ay, hugot ang halit. Pagkatapos, anong lalagay dito pa? Bawang sibuyas. Hindi pa ako nakapagluto ng laing, si Papa magluluto kasi masarap siya magluto kahit walang lahok. Sibuyas, bawang lang, tapos lagyan ng konti asukal, gata syempre. Ilang nyog pa? Oh, isang nyog lang. Unang gata lang ano? Unang gata lang ng nyog. Kulitan? Unang gata lang ng nyog, mabilis lang pa nito maluto. Walang paet. Masarap may asukal, syempre. Pero yung mga diabetic, hindi pwede ng asukal. Ito namang sa kanila, kag dito ano? Tinapang karne yung dito sa tuyo na. Doon sa tindahan na nilalagay. May panglahok sila eh. Dito wala. Kaya ganyan. Mamaya ulit sa next step. Ito yung unang gata. Nung dalawang nyog ano? Isa lang nagata. Hindi, dalawang nyog. Tapos yung unang gata lang yung ilalagay. Okay naman. Ayan. Yan muna. Tapos pakukuluan yan ano? Papakuluan mo yung gata. Okay mo na yan. O, ilalagay na daw, Manaylin, ang... Gawin mo na. Ay, mahiro si Rara. Wala pang asin. Mo na lahat yan. Ang asin nasa bawang. Walang bawang. Bawang, sibuyas, tsaka luya. Ilalagay mo doon sa gata bago mo paapoyan. Ito na yung bawang pahabol. Tatlong bawang. Tatlong bawang. Isang bigis lang yun ang laing. Tatlong bawang, isang sibuyas, luya, tsaka play pa. Tsaka daw asin. Yun. Tapos hinahalo lang yung gata. Halo-haluin lang. Pag kumulo, kaya lang. Pag kumulo na yung gata, saka ilalagay yung ating laing. Ilalim, ipupal mo lang ng kuwit. Papakalim. Huwag masyadong haluin pagka nilagay na yung dahon para hindi makate. Kasi madami nagluluto ng laing, di ba makate yung laing. Siyempre naggatayan eh. Siyempre magugas mo na ng kamay. Kasama na yan. Tsaka pansarili lang naman yan, hindi naman pang tinda. Pang sarili lang na pag nalaing. Sarap. Yung ganyan lang. Huwag nyong halu-haluin yung laing. Ganyan lang. Ilulubog-lubog nyo lang doon sa gata. Sarap na. Lalagyan pala natin ng tuyo. Pampadagdag lasa yung ulam kaninang umaga. Ilagay na lang natin dito yung iba. Pag ganito na medyo natutuyo na yung sabaw-sabaw, luto na yung gulay, lalagyan mo na ng asukal. Yun, ang sekreto dyan. Sugar. Walang lasa mo yung ingredient.
Na-adyo o kaya magic sarap. Oh, walang ano yan. Walang mga chemicals, walang magic, walang aji, walang kung ano-anong pampalasa. Asin lang at saka asukal. Masarap na. Ubus na naman ito mamaya. Tapos kanin, yummers. Tapos kung gusto nyo ng maanghang, pwede nyo naman lagyan ng sili. Kung may ang sili sana, ano? Oh, pag gusto nyo maanghang, pwede nyo lagyan ng sili. Ay, ang sarap na oh. Wala tayong sili. Yan, ganyan-ganyan lang yung pagluto para hindi po makate yung laing. Yes! Sarap na oh, tuyong-tuyo na. Wow, naririnig niyo ba yung sound? O sound ng manok ko yung naririnig niyo. Malakas lang yung apoy, huwag niyong hihinaan, laging malakas lang. Tapos pag ganitong tuyo na siya, hihinaan niyo na pag medyo wala na yung sabaw niya. Yan, hihinaan niyo na siya. Yan. Wala na masyadong sabaw, di ba? Pinapatuyo talaga yan. Tapos mahina na yung apoy. Hayaan yung mag-mix yung sugar dun sa nilulog. Tapos malapot-lapot. Oh, lasahan na. Sarap. Baka nalasahan. Ito na yung ating waing. Nabawasan na nga eh. Kumakain na sila. Sobrang sarap pag ganito nagmamantika. Perfect talaga yung luto ni Papa, guys. Sarap. Medyo nasunog na yung ilalim. Ito masarap po. Lalagyan mo ng kanin. Pag natanggal na ito lahat, lalagyan mo ng kanin sa loob ng kawali. Yan yung kinakain ko. Sarap. Kain na tayo. Thank you sa panonood nyo. And don't forget to like. Kung nagustuhan yung video nito, i-share nyo na rin sa mga kaibigan nyo para matuto sila kung paano magluto ng laing na hindi makate. Salamat sa panonood nyo. See you on my next